So ayun guys, kung nakita nyo yung video na yun guys, yun yung tinatawag natin na binili ko to kay Ma'am Divine. So shoutout kay Ma'am. So ito yung InPlay C7202 web camera HD 720p. So ang ganda niya guys, ang ganda. Hindi sa video na to hindi masyado maganda, pero pag tiningnan mo talaga siya in real life guys, maganda talaga siya. So ayun, nire-recommend ko rin to sa lahat ng mga mag-online class. O kaya sa lahat ng isang mga streamer, pwede rin to pag bago pa lang ma-streamer. So ayun guys, may mic din pala to guys. So ayun. So di ko alam na may mic siya. So siguro pwede na rin tayo ngayon mag-live dito ngayon ng okay. Pwede na tayo mag-live dito ng ayun, lahat. Ayun. Meron din ako parang screen. Nakatutok siya dito sa sa screen ng camera. So tinitingnan ko dito kung okay ba yung So, lang, na-enjoy ko lang. So, in case, maraming salamat sa panonood. Kung nagustuhan mo to guys, kung nagustuhan nyo tong video na to, subscribe nyo na ako, like nyo na yung video ko. Like nyo na tong video na to, at click nyo na yung notification bell para wala kayong ma-miss na video na kapag nag-upload. Bulol ako ngayon. Pag nag-upload ako ng video. So, in case, maraming salamat. Stay at home, stay safe. Peace!